So ayun mga paps, no, may napulo tayong cellphone, pumasak na sa gilid eh. What's up mga lods, no? So biyahe na tayo ngayon balik ng Maynila. So ang ating motor Honda Beat na kargado. Dito tayo, exact location natin dito sa may Manangli, Sipokot, Camarines Sur, dito sa may Revolto ng mga kababayan, sa may malaking toyo. So ayun, kayos na ako ng karga ko. So itong tent, babalik ta rin ko to. Papahabain ko kasi pag dyan di ko makikita ganong side mirror, nakaharang. So ayusin ko lang. Yung biyahe natin ngayon biglaan lang kasi kailangan natin bumalik na naman sa trabaho. So itong motor natin hindi natin gano'n check kasi panay ulan dito, katapos lang dito ng bagyong Enting. So binaha yung Kabikulan. So di natin asikaso yung gano'ng motor kasi daming trabaho dito sa bukid. Ito yung dala-dala nating motor Honda Beat na kargado, literal na kargado talaga. Sige natin umangat. Pag ganyan na siya, pahaba para hindi naharangan side mirror. Marami tayong kasabay na truck dito sa Andaya Highway. Ito yung mahabang one way dito sa Ragay na ginagawang kalsada. Stop and go. So yun mga paps, no, may napulo tayong cellphone dito sa may pagpasok natin ng boundary ng Del Gallego at sa Ragay, lagpas ng GRS Poblacion. Ito nalaglag dyan sa gitna ng kalsada. So ngayon papunta tayo ng Maynila. Hanap natin dito sa may barangay na lang dito, no. Baka tumawag ang may-ari para sila na lang ang magsauli. Ito barangay Hulob Nagkalit. Pauli po ako ng cellphone na napulot ko dyan. I-ano ko lang dito sa barangay. Ano po napulot tayo? Dito sa may lagpas ng ano, Poblacion ba yun? Salamat. Ito na tawag mo. Mali. Arnel. Hello po. Nandito po, kakasurrender lang po sa barangay namin, sa barangay Nagkalit. Opo. Nandito pa po yung nakapulot. Ayun, nasauli na natin yung napulot nating cellphone. Kanina pa nagbe-blink yung gas natin. Malayo pa palang gas station mula sa mismong bayan ng Tagkawayan papunta dito sa Tabugon. Wala palang gas station. Ganito dito ang sistema sa Tagkawayan eh. Pag nakabuntutan mo yung mga truck na mahaba, mahaba ng kumbuyan dito. Mapahon kasi dito palusong. So ayan, buti maabot dito yung gas natin. Maabot dito sa Tabugon mula Tagkawayan bayan hanggang dito, nagbi-blink na. Nandito na tayo sa may Arcolit, wadaan. Diyan nakaraan tayo kumain kasama mga grupo. Ngayon maluwag sila, pumasak na sa gilid eh. May tumutunog yan eh. Nandito tumutunog. Nandito sa taas. Katapos lang natin to i-repair yung motor natin kasi kanina di ba nagpapasak tayo kaso tumalsik lang yung pasak niya. Mayroon pala akong tala dyan kaso medyo na rin siya mahinang klase na kasi matagal na itong stock. Hindi ginawa ko, dinoble ko kasi malaki yung butas eh. Dinoble ko, dalawang pamasak. Yun ang ipinasa ko kasi pag isa lang tumatalsik. So yun, natalsik lang yung mga pinasak ko nauna eh. Saka yung pinasakan doon na sa may Kalawag. Ito yung sa akin. Nandito tayo ngayon sa may Lopez Bypass. Sumula doon sa Kalawag, nag-flat ulit pagdating ko dito. Tumalsik lang yung ano, pamasak. Sana ito. Pero pag ito tumalsik ulit mamaya, papa-interioran ko na lang to. Pumadaanan akong ano, vulcanizing shop para sure ball. Tapos na tayo mag-stop over dito. Hapon na, alas 4 na, 4:30 na. Balik tayo ng Maynila. Gagabihin na tayo. Ano naman ulit dito? 1969 Old Zigzag Road. Grabe, tagal na. Para tayo ng LTO naman dito. Apa, meron po ma'am. Mas pala to. Pabalik po ng Maynila po ma'am, galing Bicol. Mga ano po, 12 hours pang lisensya ko. Nakakakaba. Kaming LTO, kabila no, pati sa taas. Kaya pala tatraffic sa taas eh. Daming truck nakaparada. Ang katambay kabilaan. Gagabihin na kayo niyan makauwi. Pati mga tricycle. Dito tayo dadaan sa Tayabas.
Do tayo kasi traffic ngayon sa Santa Rosa, Laguna Service Road. So ganitong ginagawa ko mga lods pagpabalik ako ng Maynila. Alam kong rasara akong tutumbok sa Laguna Service Road, dito ako dadaan sa backdoor. Pero pagpapuntang Bicol, madaling araw naman, doon ako nadaan sa Service Road sa Laguna kasi mabilis naman doon pagkagabi. Madaling araw kasi wala namang mga ano doon. Yung mga maraming stoplight doon, pero yung iba doon pinapatay na pagkagabi. Tsaka yung stoplight doon mabilis lang kasi nga wala naman ng sasakyan. So ayun mga lods, no, nag-stop over tayo dito sa may PTT Lokban. So magpapagas tayo dito at saka nagpalit tayo nitong visor ng ating helmet. So ayun mga paps, no, maabot na yung gulong natin dito sa may Luciana, Laguna. So sana makaabot pa ng Quezon City na hindi masira, hindi maplat yung pinasak natin. Ang grabing dilim dito sa may Kabinte, Sigsag, saka papuntang Pagsaghan. Tinalang may nakasabay tayo kahit paano ng mga sasakyan. Mamaya talaga nito sa Mabitak. Ang halos solo natin ito mamaya doon. Puti may wala pang ilaw ng motor, oh. Tindi. Ang dilim, nagagaw yung dilim at saka liwanag. Nakaharap ka sa sunset kahit na maaga pa siya. Gagaw yung sunset saka dito sa kalsada, yung espalto madilim. Ang labo, lalo po may kasalubong, hirap tingnan eh. Mabilis tong sasakyan na to, taga rito siguro to. Overtake sa akin kanina yan eh. Naabutan ko dito. Yung kotse naman nasa unahan niya, hindi niya ma-overtakean ngayon, hindi siguro taga rito yan. Mabagal eh, hindi kabisado yung daan. Puro kurbada kasi dito. So ayun mga lods, no, nakarating na tayo ngayon dito sa may Quezon City. So nandito na tayo sa Mindanao Avenue, dito sa amin. So recap lang tayo sa aking naging biyahe mula Bicol papunta dito sa Quezon City. So medyo unforgettable itong naging biyahe ko na to. Maraming kaganapan nangyari. Inabot ng 13 hours ang biyahe ko kasi alas 9 na ako nakarating dito. Umalis ako doon ng alas 8, nakarating ako dito alas 9 ng gabi. Ang nangyari una is nakapulot tayo ng cellphone sa may Del Gallego, boundary ng Ragay. Tapos pagdating naman natin sa may Kalawag, kumain tayo, napansin kong flat yung motor ko. Magpahangin ako, yung pala may butas na, naging hiwa. So pinabulkanize natin, pinapasakan lang mula Kalawag hanggang Lopez Bypass, natanggal, flat ulit. So yun, dun ko na ginawa tong motor ko. Nabot ako ng mahigit 1 oras hanggang sa nagawa ko na nakaabot pa hanggang dito sa Quezon City. So pagkalagpas ko naman pagdating ko naman ng Pagbilao, na checkpoint na naman ako ng LTO dun. Grabe talaga. Parang hindi normal kasi ngayon lang naman ako na checkpoint ng LTO eh. Sa pabalik-balik ko papuntang Bicol. Tapos ngayon umabot tayo dito sa Quezon City na hindi lumambot yung gulong dahil meron naman pala akong pampasak. Nakala ko hindi na pwede kasi tagal na sa akin nun. Kailangan lang pala 2 pirasong ipasak mo kasi pag isa lang natatanggal talaga siya sa laki ng butas sa may gulong ko. Thank you Lord at umabot tayo dito sa Quezon City. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga lods. So maraming salamat sa panonood. Bye bye, hanggang sa muli.